Sa panahon ngayon, dapat tama ang barkada. Proverbs 13 verse 20, it says, "He who walks with the wise grows wise, but a companion of fools suffers harm." Nakakahawa pala ang barkada. Nakakahawa pala pagka ang barkada mo mga matatalino, cute. Nakakahawa pala pagka ang mga friends mo, ang mga barkada mo is matitino. On the other hand, nakakahawa rin pagka mali ang barkada. There are types of person that the Bible teaches that we have to avoid. Marami to, kaya lang this time kahit 5 lang muna yung ating i-share. 5 types of person that we should avoid. Una is yung mga haters. Haters, ito yung mga laging may kinasusuklaman. Laging kumukontra sa totoo. Laging may kinaiinisan. Punong-puno ng hate sa kanilang puso. Nakakahawa ito. Epidemya na ito eh. Kaya kapag ganun lagi yung dinidikitan natin, hindi natin namamalayan, baka mahawa tayo. Kaya nga sa 1 John chapter 2 verse 9, it says, "Anyone who claims to be in the light but hates his brother is still in darkness." Anyone who claims to be in the light, if I may translate this in Lakay translation, anyone who claims to be a Christian but hates his brother is still in darkness. Hindi natin namamalayan dahil sa laging nakadikit tayo sa kanila, nagkakaroon na rin tayo ng ganong klase ng ugali na wala naman tayo dati noon. May tendency na ikaw rin mahahawa. And may warning dito ang si Apostle John. Kaya nga sa 1 John 3:15, it says, "Anyone who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life in him." Wow, wag na nating hintayin humantong tayo sa ganong situation. And to avoid such kind of character na maaring ma-develop din sa atin, iwas na lang tayo sa mga ganitong klase ng barkada. Number 2 is yung gossipers. Ito yung mga chismoso. Ang gossip hindi lang pang babae ito. Adamot na gati lalaki nga grabe ti kapuspos kulti kastadang that's why in the book of Proverbs, look at chapter 16, "A perverse man stirs up dissension, and a gossip separates close friends." Grabe, gapo iti chismis, gapo iti fake news, o kung ano-anong pinagsasasabi. In the book of Proverbs chapter 20 verse 19, sabi niya rito, "A gossip betrays confidence. So avoid a man who talks too much." Grabe, hala nga pang babae dahito, pati lalaki, ti lalaki nga pirmi. Number 3, the type of person that we need to avoid is yung mga tempters. In Tagalog yung mapanukso. Nung wala pang mga internet, kailangang lumabas yung tao para matukso. Nasa labas yung tukso. But in our generation today, grabe. Sa loob lang ng bahay, sa computer na lang. Isang pindutan, 2 pindutan, nasa pintuan ka na ng tukso. Kaya, kapag itinuloy mo pa yon, hindi natin namamalayan, nasa loob na tayo ng temptation.
In the book of Proverbs 5 verse 7 and 8, "Now then, my sons, listen to me. Do not turn aside from what I say. Keep to a path far from her. Do not go near the door of her house." Sino ito? Ano yung binabanggit dito ni Solomon? Yung pintuan ng mapanukso. Sometimes we have friends na ganun yung hindi maganda yung motibo. Wag na nating hintayin. Makantahin tayo mo di kanta ni Eva Eugenio nga, "Utokso, layuan mo ako kay rami ng winasak na tahanan." Wag na nating hintayin kantahin tayo mo di pag sirang-sira na. Nung mapansin tayo dito yun, nga aali-aligid na, iwas na. And pang-apat, type of person that we need to avoid is the negative talkers. Ano yung mga negative to? Sino yung mga negative talkers? Ito yung dada ng dada, sao nga sao. Ito yung hindi dyan ay wala nang ibang puro comment na lang. Amin kat komentaran na. Awan ti maibaga na nga nasayaan. Puro negative lahat yung sinasabi. May kilala ako diyang senator. Awan sa bali nga ibagbaganan nga negative pamadaol piman kini president. Kaya minsan tinanong siya, Senator, Mr. Senator, ang gaganda naman ng mga ginagawa ng ating presidente sa drugs, sa illegal gambling, lahat. Kita naman natin yung result after result. Puro negative lahat yung mga sinasabi mo against him. Meron ka bang, ano yung mga nakikita mo naman na nagawa niyang mabuti? Akala mo naman ang sagot niya is, wala akong nakikita nagawa niyang mabuti. Puro grabe, DJ. Kaya nga binansagan siyang tinawag siya ni Senator Gordon nga, tuloy. Sundalong kanin, gamin, awan sa palid nga magbagana, nga, agsasasasao, tapos ibagbagana, awan mo ti kinapudno na, dati kasi nga barkada tayo, gayem tayo, iwas na lang muna. As 1 Thessalonians 5:11 is saying to us, "Therefore encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing." Ito yung encouragement naman ni Paul sa mga tiga Thessalonica. And to all of us, of course, sana yung kaibigan natin, yung laging kahit na nahihirapan tayo sa isang bagay, ini-encourage, kaya mo yan. Sige, pag bumaksak ka, ulitin natin. Nasa tabi mo kami. Sige, mang-encourage. Pero kapag kayong lagi nating naririnig sa kanila, wala, hindi mo kaya yan. Talagang pinanganak kang failure. Ay, iwas na lang tayo. Wala tayong nakakahawa yung ganong klase ng character. Number 5 type of person that we need to avoid is the naggers. Mga talkative. Grabe, DJ. Armalite nga kanayon ngayon, tingiwat na. Look at Proverbs 21:9. "Better to live on a corner of a roof than share a house with a quarrelsome wife." I believe sinakop nito yung mga husband. Nagrigat. Sabi rito, mas mainam pang tumira doon sa bubungan ng bahay kaysa nasa loob ka ng bahay na ang asawa mo natanabitab. Nasa tarangkahan ka pa lang, papasok pa lang ng bakuran ng bahay mo. Ala, dagdag-taol. Nakapagapad na. Para antayo nga mailawlawan nga kas jay ti maasawa tayo. Habang nakakaiwas-iwasan natin. Sa Israel kasi, yung mga bahay doon, hanga kaslat ti Pilipinas ngayon nga, dati A-type, may bubungan, ti bubungan da ijay, ti roof da ijay, kat mabalin nga pag
Yan, nagana pagbilagan, flat ngay, mabalin nga barbecuean. Kaya ganun yung idea nito na pwedeng tumira doon na kahit walang roofing, mas mainam na raw yun kaysa na direct sunlight kaysa sa nasa lilim ka nga pero aircon nga yung bahay mo pero ang kasama mo naman sa loob is grabe, Armalite. That's why in verse 19, inulit pa ito eh. Kapag ka sa scripture, nauulit ng isang bagay, most assuredly, verily, laging may mga nauulit na parang redundant na siya. God means business. May gusto talagang i-emphasize ang Panginoon dyan. That's why in verse 19, sabi niya rito, better to live in a desert than with a quarrelsome and ill-tempted wife. I believe, ganun din ang husband. And so, may pag-aaral nga na may isang malalim na pag-aaral ng isang babae daw. Every single day, ang normal na lumalabas sa bibig niya, words. Ang isang babae daw, normal na lumalabas sa bibig niya is 24,000 words. Ang lalaki naman, normal daw na 16,000 words ang lumalabas sa bibig niya araw-araw. Grabe niya. Now, kapag ka ang isang babae haan nga nagsauti 24,000 words a day, agtrangkaso kano. Di lalaki mo, nang kanong agsao iti 16,000 words a day, agkamuro. Ang ko lang di jay. Lang hindi natin lisensya yon. Tapno agsao tayo ladtan ti kaya tayo nga ibagbaga. These are the types of person that we need to avoid. Marami pa yan eh. Kaya lang, kahit doon na lang muna tayo sa 5. And as we go along, dapat sinasala ang mga kaibigan. Kagaya ng sinasabi ni 13 verse 20, Proverbs 13 verse 20 na kapag lagi mo mga kasama, barkada, mga dudunong kang kasama nila. Mga barkada mo, lagi mong kasama, mga taong limpyo, aglimpyo ka ba't nga kaslaki niya da. Pero kapag kasi nai-influence tayo sa kanila. Pero kapag yung kabaliktaran nito, ang mga nakaka-close natin at yun yung gusto nating kaibiganin, sabi niya, companion of fools suffers harm. Napakabuti ho ng Panginoon sa atin na araw-araw ginagabayan niya tayo sa ating routine. And so we can start again our day this morning na pwede nating maiwasan yung mga dapat nating iwasan in order for us to again enjoy the whole day and receive more blessings and direction of the Lord as we listen to Him. In Jesus' name.